Hello po, magandang araw na naman po sa inyong lahat. Ito po si Ibaloy man, ang kaibigan nyo na Ibaloy. Yun po. Alam nyo, may gusto akong ikwento sa inyo nung matagal ng panahon. May matanda sa amin kasi na namatay, mga 80 years old. So, siyempre, lahat ng tao sa amin talagang matulungin pagdating sa hirap na ganun. Matulungin sila. So, dahil yung matanda, nabuhay siya na nag-iisa, wala siyang kasama, walang anak kasi nga, dalagang matanda na nga. So, talagang wala ibang maasahan kundi yung mga tao. So, tinulungan siya ng mga tao. Tapos, yun na yung last day ng lamay niya. So, dadalhin na siya dun sa libingan. Pero alam nyo, siguro, pag kayo siguro hindi kayo maniniwala, pero ako talaga nakita ko kaya naniniwala ako. Alam nyo ba, nung binuhat yung kabaong, dadalhin na siya sa libingan, hindi mabuhat ng 10 tao. Napakabigat. At sa amin kasi, may kaugalian na na pag namatay, yung mga gamit niya, mga sapatos, mga damit, mga kung ano-ano ilalagay sa doon sa kabaong para isama nung namatay, parang ganun. So yun ang ginawa nila, kinuha yung mga yung mga talagang paborito niyang sapatos, mga damit, tapos inilagay doon sa loob ng kabaong niya. So nung binuhat nila, pagkatapos inilagay lahat yun, gumaan. Pero nung papunta na sila sa doon sa libingan niya, pabigat na naman. Tapos sabi nung isang matanda doon na yung elder na meron pa tayong hindi nahanap na importanteng bagay sa kanya na hindi natin naisama. So binalik nila ulit. Nagkalugog sila sa bahay ng matanda. Doon pala may tinatago yung matanda na ginto, na mga pera. So, yun yung parang kaya mabigat ulit. So, kinuha nila lahat yung mga ginto, mga pera, nilagay sa loob ng kabaong. So, binuhat ulit yung kabaong. Gumaan na naman. So, gumaan, dinala na nila dun sa libingan. Tapos, nandun na sila. Nung ipapasok na dun sa hinukay nila, bumigat na naman. Tapos, nagtataka yung mga matatanda. Sabi nila, binigay naman na lahat natin, nilagay na lahat natin yung importante niyang gamit. Bakit parang ayaw pa niya? Sabi nilang ganun. So, nag-decide sila buksan yung kabaong. Alam nyo, nung buksan yung kabaong, yung matanda, may luha. May luha talaga. So, sabi ng matatanda, na sige pa, maghanap pa tayo, baka meron siyang gamit na itinago. So talagang naghanap, yung mga matatanda lahat naghanap. Tapos sa ilalim pala ng kama, may hindi sila nakita doon. Iyon, may isang ashtray. Kagaya nung yung nasa market, di ba? Yung parang, yung kahoy na ashtray na hugis ng ng lalaki, alam nyo yun? Yun. Marami sa market, di ba? Sa Baguio City Market. So, mayroon pala siyang ganon na hindi napasama. So, kinuha yun, nilagay dun sa loob ng nung binuhat nila, talagang magaan. Magaan, gumaan talaga. Tapos, dinala sa libingan na, tapos nilagay na, pinasok dun sa hinukay nila. Pero sabi, sige, buksan muna natin, tignan natin para sure tayo, sabi nila. Nung binuksan nila yung kabaong, yung matanda, after na nilagay yung ashtray, nakangiti. Nakangiti yung matanda. Kani-kanina lang nung hindi nilagay, di ba, may luha. Pero nung nilagay, ngumingiti na. So, yun lang po yung kwento natin, kwentong barbero po. Maraming salamat po sa panonood ng video. Yun lang po, huwag kalimutan na i-share para yung mga bitter na hindi pa natatawa sa araw na ngayon, matawa naman sila, di ba? Para mapasaya natin sila. Malay mo may mabigat silang problema. Yung kwento ng matanda lang palang magpapangiti sa kanila. O di ba? Nakatulong ka pa, nakatulong tayo, parang ganun.
So, sharing is caring. Ganun. So, maraming salamat sa panonood ng video at sa mga video na na-upload natin. So, maraming salamat po. Mabuhay po kayo.